Hello po mga ka-dragon. Good morning po. Ay, good evening. Ay, good evening. Good morning and good evening. Hello po mga ka-dragon. Good morning po. Ay, good evening. Good morning and good evening. Good morning. Yan, wala tayong upload ngayon guys. Baka bukas. Hindi ko na edit kagabi. Nagka-problema sa internet. Kaya magla-live lang muna tayo today dahil wala pa kami upload. At dahil alas 12 na, kainan na. Ang naman ng adya yan. Ay, plywood mo na di naman na ito. Madi naman na naituturuan. Wait lang po. Naayos ko na. Kabubuya lang di mo na magic ko. Una yun na araw, naging masinay. Ang paapal pa yun ni Jija. Dapay kamatis na eh. Wala tayong kuhan. Try ko nga yun. Ano bang magandang sa smart? Nakagomo kasi kami, kabagal, kahina. Yan, hello po kay Ma'am Riza at kay Sir Peter Duhay Lungsod. God bless to all of you and family. Yan, Hello po. Kain po tayo. Kain po tayo. Lunch tayo dito sa bukid. Actually guys, marami kaming tinrabaho. Tinapos ko yung binarnisan ko kahapon dito sa may tulay. Tapos sila Auntie Ligaya naman nagbabakod sila ni ni Gigi tsaka ni Auntie Pasing. Pero hindi ko pa siya natapos kasi mainit. Mamayang hapon ulit. Tayon ko araw na. Yan, shout out kay Mama Faye dyan sa Stockton, California. Anong meron ngayon? Wala lang po. Magla-lunch lang po kami dito sa bukid. May tinrabaho po kami dito sa bukid. Kaya Hindi po matapos-tapos ang trabaho. Bukas magpaka. Ayun po natin ay sandok. Ay, oo, sandok kita. Sarap na. Bibling pa yun tayo. Hintayan, pangantayan. Pangantay yung kwarab. Bruce Bambico. Pinilang tayo. Yung shout out kay Sir Bruce Bambico from Hawaii. Ayan. Hello po. Good evening po dyan sa Hawaii. Kain po tayo. Hindi pala nakaklit. Paano na lang kapag nagtaog? Ha? May kita. Yay, awan may plate ure may isa. Basta't ng kanya lang. Wala, uok. Ganda nila pa. Buwalan dito yung pa. Salamat ka. Buti itong sa dulo, nakakuhaan. Okay na? Tugaw. Ayan, shout out din kay Ma'am Isa Perequito watching from Taguig. Ayan. Hello po. Hello po. Kain po tayo. Bakit yun natin yan? Saan tayo malayo? Bakit hindi nila tayo marinay?
Buhat guys. Oh, tanda. Ay, das, Tanggal das. ang tiyan sa ilalim ng hawakan. Ay, prito. Kasarap ang ulam na. Ay na, Prito. pang-agahan guys sa ulam namin. Walang sabaw. Kaya ka na, ganyan lang. Meron kaming okra, nilagang okra, Hugas kamay. pritong galunggong with dalagang bukid, then siyempre ang paboritong sausawan, kamatis na bagoong, na may bagoong. Sarap sa akin may lason yun. Galit na si sir. Ayun. Bakong bigas ko sila. Mahina po kasi ang internet, sir Aylmer. Ay, si Sir Aylmer. Thank you so much po sa solar system. Joke, solar lights. Ayun. Thank you, sir. Yun, shout out din kay Ma'am Margie from Milpitas, California. Hello po, Ma'am Ma'am Margie. Margie. Ma'am Archie. Margie. Ay, Margie. Ingat po kayo dyan, ma'am. And si Sir Aylmer pala ay from Monterey, California. Ayan. Hello po sa mga taga-California. Sa, pag nagdating guys yung solar, mag-overnight kami dito. Dama ng mantika ng tiligaya. Talagang ipak-ner niya. And shout out din kay Sir Rafael Borda. Hello po. Hello po. Kain tayo mga gagayam. Mga tayo gaye, ay sir gayen. Ano At na tayo? sir, ano Pray. Maglagay na ng mantika. Sige. Masalamat po sa VIP na kakalagin sa amin sa araw. Opo. Mag-aat na ito lang sa pagbibig ko sa iyo. Hindi ko na lahat ito ng Kristo. Amen. Kain tayo mga ka-dragon. Juan, mga tayo. Videoan na eh, paborito mo. Kami manindyuan. Okra. Paborito. Mm. Shout out to Temi Apan. Yan. Shout out Temi Apan. Hello po. Apan kayo. Mga tayo. Kay Sir Joey Lawang. Hello po, Philippines Sir Air Force, Joey. watching from Australia. Favorite okra. Yes, ito talaga ang number one. Wala yata yung usawan niya. Mga tayo, sir, supangan. Manong Junior, kain tayo. Kay Sir Gayam. Kay Tito subscriber, kain po tayo. Ayan, mas magbalik ka tayo. Ano, subscribe ko. Subulang ka dyan ko. Yung sir, anong mo? Subulang ka dyan. Ibalik mo na. Oo. Diyan magbalik ka sa dito. Ano mo? Kay subscriber. Siyempre ay napanood ko kagabi sa balita yung nangyari din sa Cagayan. Kaya nga, grabe eh. Talagang sila ang tinamaan. Ang Tanggal lalaki mga ng bubong. Ano naman? Dalawang Oo, buwis. Marcete. Dalawang beses na nakuha. Kaya di ba yung inang ni pa? Tagal din sila. May anak na lang ang Ito. Yan, ingat-ingat po sa mga taga Cagayan, sa mga tinamaan ng bagyo. Kan pa ata eh. Dinaanan ng bagyo. Ingat po Parang kayo yung dyan. susunod. Yung susunod na bagyo, parang madadaanan na naman sila. Yung Hindi sinig. naman may isang anak. Kung saan napisan sa Manado. Sinika. Hindi ka nga ko na Bukas na magtasok. Kabago? Kapag ngayon? And shout out kay Sir Bong Paredes from Baras Rizal. Yan. Hello Hantingin mo po. dyan po. Sir si ano, Ingat at po. Joan na Maan kawin. tayo. Oo, punta mo dyan sa atin, Joan. Nandyan po ngayon si Juan. Sa Murong. Kanyogan. Eh, Yan si Manang ano, Marlin. Andyan si Dayo Apo ang nilagang okra mana. Tsaka fried Gigi. Alam niyo ba yung Gigi? Galunggong. Tsaka may halo din na ano, tatlong dalagang bukid. okay, ang guys yung imo ko. Tapos with ano, sausawan na bagoong may Yung kamatis. mantika, masarap.
Masuwi ako. Nagkatundog, dole. And hello po sa ating 44 viewers. Alas 12 na ba? Ante? Hindi, hindi nyo napakuan sa taas. Pakuan. Hindi na nun sa may tabla. Doon sa may tabla. Bakit may pandang, may tabon, sabi ng ante. Ako naman pa. Hello po, Ma'am Ann Pennington. Hello po. Hindi po namin ngayon kasama si Yam Yam. Naman tayo Huwag mga mo din. Yan sa mga nakakami sa ganitong pagkain, sabayan na lang kami. Try nyo rin. It's me, guess. And then, Jesly Gale, musta na DFL from Girly Realista. May love yata si Gigi. Ano yun? May love na yata si Gigi. Wala pa, sir. Naghahintay ng lag. May love life. Wala ako, may lagnat. Kaya mag-asawag peso. Ha? Kaya mag-asawag peso. Malagit yun. Madimi pa yung malagit, malagit yun. Kakari. Madanaga na ma. Madanaganap man, tuwaraw. Madanagan, agitoy ba? Bakas madi kami ka nag-asawa. Belong to Kina- na si Kadya. Kinakabahan daw sila sa amin dahil hindi na rin daw kami mag-asawa. Yung anak ko nga, mag-30 na yata, di pa mag-asawa. Belong lang sa amin yun. Kami noon, 25 lang, sabi nilang Kinakabahan na baka. kayo, no? Sabi nilang baka na. Dati sa inyo. Ngayon, kahit 30, 35. Ngayon, hindi kami yung kinakabahan yung mga magulang. Na, baka mag-asawa na si Gigi. Paano na tayo? Siyempre, para makita rin ang ako eh. Ako nakita ko na lahat ako ko. Kasi na lang hindi ko makita. Dalawa, hindi mo mga anak ko rin eh. Pag nakakita, ay, mag-asawa na kayo. Bigyan niyo akong pera, mag-asawa ako sa rin. Mga kwan na kayo. Sakto lang, ganun. Bigla to guys. Sige, buhos mantika. Mantika ka nakakuskus na, huwag ko nang lagbalbalay. Hindi ako na, puso na ata. Dapat pizza ng adin yung si mantika. Bagyo. Nagmayat day ta rest house yun, sabi ni Manang Marlian. Thank you so much, Manang. Yan. Inaantay ka na po namin dito, Manang. Thank you po. Kayo po nung husband din. Talaga nga napunta. Sirok lang mo rin. Siro tabitado. Soon yan, soon. Ganda ng book na Antigay Pasing. God bless from Myrna Serrano. Thank you po. Mga bagong manggupit yan sila guys. Hindi nyo ba nakikita? Ang popogi. Carlos Antiligaya, oh. Ano lang yan guys? Ang bayad dyan, 25 grams sa kape. 50 mo. Ay, 50. 50 pesos. 50 grams. Basta may pang tabako lang yung naggupit. Oo, Pwede na. pwede na. Nung una nga lang. Mga ano-ano lang naman yun. Taga dito lang. Narinig ko ah. Dati wala kayong bayad. 20.
Good morning, mga idol from Rafael Ayasen. Good morning din po. Good morning po. Good morning po. Gala kayo ukra na. Nagabi din ni Joanne, one manang. Hindi, may tangal daw. Webes po. Paramdaman. Nanonood yan eh, di ba Ate Joanne? Busy. Juan, nalpas mo si Juan. Baka busy magkuskus sa bahay nila. Naku, siya rin ngayon ang magpagbawi. Nalpas si Bakod na project ko. Hindi ka man kagubang panubang-baga. Hello po, Dragon Fruit Ladies. Miss you all po from Dudutski. Yan, Dudutski, hello. Kamusta na kayo dyan? Ito po, mabuti po. Kamusta na kayo dyan Kamusta sa rin po kayo dyan? Quezon? Infanta Yan, Quezon. shout out sa kila Ate Nels, kay Nilot. Kay Bossing. Buti bumalik na rin yung ano ni Nilot account. Nagka-problem yun. Hi Gigi from Mama Faye. Hello po. Makapaapal kayo ba? Ano ni Manang? Kalala na natin si Dami. Manang be. Sungarod niyo po ha. Agala ko ina po yun ta. Makitilimon kayo matang. Makipangan kayo matang. Magalang may mas pesidada karne. Lagi ko kumain. So, kayo, ano yan, beef steak. Nakisabay sa ating magkain. Tayo gulay-gulay ka. Mga hipon. Po? Pangarap talaga ng Tiligay, mga sugpo. Pag sa ibang bansa kami lagi, ganun ulang. Kanin po guys. Tara. Pero po ba? Ngayon, pan pa. Mga Malapos Intra. na. Alam ko dito lang sa Pilipinas. Kahit saan din yun. Gusto nyo rin kasabaw ng bagong yan. Parang Nagdikudan sa. Tubal mo sa bayan ng bayan kay Pating. Ay ligaya. Mantika. Partner ka talaga, bagoong. kaya pangkain ng Tiligaya pag ganyan eh. Kaya ayun, ako mo. Mantika. Hindi lang. Nagdabalog mo nga mantika ito yung syrup guys. Eh, masato yung hindi pa. Yung malidan mo, nakos na mundo. Yung pan sana, pinagprituhan mo. Excited yung Sarap yun naman pinagprituhan ng tinapa. tika guaw. Dati man ang gano'n ang ulam, mantika buo. Paborito ng bahay. Pan. Tuyo pa nga. Ayaw ko rin. Sa pan. Ayaw ko ng tawyo na may Masarap din. mantika. Gusto ko basta Pero mas masarap talagang bagoong. bagoong bago asin lang. Pero tawyo ayaw ko. asin. Yung asin, hindi ko pa naulam tawyo magawa. ayaw ko. Yung sabi nila may tuwa. Ako din. Sasabawan nila. Oo. Masarap daw. Masarap yun, ante. Ala. Asin na may tubig. Kami lang, ako ang nakamulatan ko talaga mantika bagoong. Ako din, mantika baguo. Pero yung asin at saka pa. Pag gaulan, ano? Masarap. Tapos dati ko no, kung saan ang kasarapan mo magkain. Doon naman, tipid-tipid sa kanin. Ganun kami dati. Parang mahirap ang kanin doon. Talagang panang. Sarap-sarap niya nang ilubing kayo. Oo, alam ko yun, ante. Makita ko ng hapon nandun na sa taas. May daladalang lalagyan. Nalala kayo. Salamat apo. Makalpas. Luma. Pati ganyan. Busin nyo na isda, oh. Tapos ka nanta? For the first time na una sa Tiligaya.
I remember idi ubeng kami nagimasan mantika nga nag-usaan iti baby with baboy with Anong pinag-usapan? nag-usaan iti baby with baboy. Parehas po tayo mana, ganun din po kami noon. Mantika bagoong. Tika, guong, sapat na. Lalo na yung mantikang Basta babaw. tika guong sabihin mo, alam na ng nanay mo. Ang Tika, ring guong. Ano mantika ulam mo? Mantika ng babaw. Hmm. Sarap. Ako naman try niyo yung pinagprituhan ng tinapa. Ay, napasarap. Bunglaw. Tapos ano mo ng bagoong yung kanin mo. Hindi masarap. Hindi ata maubos ng ukra. Hindi ah. Talo na lang ko. Walang Ikaw pangalaw. marami. Ako 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tupon. Ano, pampito pa eh? Ha? Pampito. Gusto, tagdesa tayo pa. Masarap kasi eh. Hindi kayo tagamit. Pagkaga mo ito mo, nangbig na pagkalat. Hindi ka mo na? Hindi, lakaw naman. Yan mo, ma'am. Yan makangalungan. Gagaraw ba? Uri mo, tingin ko kalat ko. Mangalgal ko po. Mapamudulog ti nga ko. Yung napaw. Puti-puti ba? Lagi na Yan lang kami makalungan. Lagi na lang kami nahuhuli. Yun lang man. Pag ganitong ulam. Pero kung bidel, hindi Alam na this mamaya. Tulugan time na. Talaga. Katulog kaya? Ikaw ay? Katulog ka. Hindi, baka mahuli ka naman mag-ising. Gorok ka ba ang kapon? Kaka? Parang hindi man ako nakatulog. Ikaw din? Sabi ko, oh, bagting na. Nagaganon pa nga ako eh. Tulog pa rin kayo. Kaya mabilag na po yung hindi Balikan natin yung tubig yung pa. Hinaya. Ayun, di ba, marami pang mainit yung mo. Tapos doon mo sa kwan, pugo. Tanggal yung pangit. Isbo mo lang man. Buli na kapon, dalawa. Nagsiluran pa sila eh. Wala mang tubig na pang bus kasi. Tumang nagpapan. Kaya, Nagsubaw pa. Ba't ang tino tayo kadami natin nakakain, hindi man tayo magtaba? kaya nga, di ko nagkakaling ako. Upang ako na. Piling ka na ko mga, nag-discipline na ako gaya. Discipline na tubig. Nagpabila ako ng buto ng okra. Sino pa ba yan? Yun din yun. Nalit ako kanina yung siyang may nag-drive ng tayo sa kinabayan. Hindi yung nandun kanina sa kwan. Tawagan sa akin. Your kubo looks amazing. Cozy. Would love to stay there. Yan. Pasyala kayo dito ka Orlando Peralta sa next visit nyo dito sa Pinas. Dito na po kayo mag-diretso. Bawal lang kayo. Ano kalamay? Tubig ma? Tapos malubog na Ako, walang hilo. Walang hiraw? Walang hilo. Tapos taob ang okra. Taob ang Dalawang okra. tali. Yan, shout out din pala kay Sir James Cow. Love you, camera mo. Dito camera huma. I love you all, guys. I love you. Panamutan. Di, Heart, heart, heart. ingat po kayo dyan. Lahat kayo dyan. Na ganoon. Nilagay ko sa freezer nila po. Wow, thank you po, Ka Rolanda, sa pa-sticker. Thank you po. Nagbabalik si Ma'am Orlanda, Ka Orlanda. Yan, ingat po kayo dyan ni Sir Ronnie. Di ba po taga dito rin si Ka, Edwin Peralta? Di ba, ano ang pangalan ni Peralta dito sa atin? Sika. Okay, siya Hindi, yung doon.
Yung lakay. Si Juan. Alex. Oo. Tawag man kasi nila ka Peralta lang. Parang Alex Peralta. Ay, Alex. Alexander. Alexander Peralta. Ante pasuyin natin. May sandal pa. Alexander. Excuse me po. Nalabso. Tama-tama. May dala kami guys, speaker. Natulog kami. Wala, tugtog muna kami. Magsumba-sumba. Sumba ka. Maga eh. Di ba maluwang naman? Magsumba ka sa linggo. Ay, oo, Ano magsumba ta tayo. kada jilinggo ay di. Barangay o. Diyan naman. Diyan lang manood ka. Diba? Ikay? Mamaya gabi yata. Linggo. Iba pa yung sumba. Magsumba kayo ng tipasin. Ano bang ginagawa? Talunin niyo si Juan. Luwan na ninyo kami. Para... Kailan ulit tayo matulog dito ah? Ah. Butog ulit tayo dito. Dito na da solar ah. Ako na yun. Ilan pa yun? Ting na ngayon. Lunes. Din pa lang bukas. Dapat naroon na lang. Sarap matulog dito guys, kalamig. Huwag lang abutan ng bagyo. Ay dapat lang tayo. Apo, Oo, bakit napay kadaming tabot vlog? butong niyaw. Ay, pag manangkil muna. Ay. Inano. Kadaming black. Ang balik na. Hindi na ako takot. O kaya sa hindi mabuti. Takot niya kami. Takot kami dyan kanina, oh. Nila joke-joke, di ba? Kaya takot tayo kanina. May nag-ayak daw dyan, oh. Kahit si Papa mo rin. Kaya may nag-ayak, hindi na pakinggan ng tinigaya. Nanganak daw ang baboy niya nung. Ah, noon pa sana! Napapanood kayo ni Kaano. Itong mga to, matig dati alagya ako naman. Hindi pa ako makakita. Kaya nga, hindi ka pa nga nakakita. Kaya eh, hindi ka tapos paniwala. paniwala ka. Ito na pala. Yan, shout out kay Sir, kay Jose Marie Mojica. Yan, hello po, good morning. So, ayan mga ka-dragon, end na natin yung live today. Dahil magliligpit pa kami ng aming pinagkainan. Yan, salamat po sa lahat ng nag-join. Siyempre, kay Ka Orlando nag-send Thank ng you po. sticker. Yan, thank you so much po, Ka Ingat po Orlando. kayo Ingat po kayong dyan. lahat. We love you guys. Ito, kinanamin ko.